Samantala, sugatan po ang 7 katao matapos bumangga po ang isang SUV sa 4 na sasakyan sa Barangay Carmay East, Rosales, Pangasinan. Ayon po kay PMES Marlon Palarwan, ang Chief Investigator Officer po ng Rosales Police Station, patungo umano po sa bayan ng Rosales ang SUV, habang binabaybay naman patungong Santa Maria ang 4 na sasakyan nang mangyari ang insidente. Bigla umanong sumalpok ang mabilis na SUV sa mga kasalubong na sasakyan bago ito tuluyang nahulog sa palayan. Batay sa investigasyon, nakainom umano ang driver ng SUV nang mangyari ang aksidente. Sugatan ang lahat ng mga driver at pasahero ng mga nadamay na sasakyan at agad na dinala sa pagamutan. Nakauwi na rin kaagad ang karamihan maliban sa isang biktima na nagtamo ng fracture. Sa ngayon, nagkakasunduan pa ang lahat ng panig at bukas sa posibilidad na huwag nang magsampa ng kaso. IFM News. IFM News. IFM News.